And then on top of that, what we do, we're the very first, actually, personally, I'm very proud of ourselves about doing this, that we're the very first Korean-Philippine collaborating variety show named Aja Aja Tayo, which was aired season 1 to via TV5. And then we're going for the season 3 coming soon, shooting up with the ABS-CBN. And then we're going up we have a lot of different concepts. And then you can expect way better in terms of program quality to be shown in next year. And as I said, our mission is that collaborating these two friendly countries. Personally, I have lived here 21 years. Maybe some of you were not born even when I'm here, right? I think you're not born when I'm here 21 years ago. Yes. And we had a desire to bring up something new, which was not existed in the country, which is under the K-pop boy band. So we auditioned it around the 300 very, very passionate boys was gathered, and then we chose, I think, around 10. And then among that 10, and then we cut it, and we made it into 5 boys, which now you will see later, SB19. They've been trained under very, very strict Korean entertainment management way. They come on time, every time. If not, they have a penalties and absent. Sometimes I kick them out, and I shouting to them. And then with like walking, running, the physical things, everything, what we really implement all the Korean management way. And then last year, I think last October 19, that they make a debut, the first single called the Tila Lua, and it was okay. And now they go up for the go up as the second single released last 19th. Because the reason why 19, this is kind of weird. 19 is SB19 is show PT, of course, that stands for the show PT. And 19 when it coming out, because we will always want to be 19 years old. We just want to implement the fresh, young, vivid, active. That's the 80s, child. But 19, when you go up, that's the time that we consider them as an adult. That's what it is. And for this go up, we choose the composer. The nickname is Real Man. In Korean was Jinja Sanai. Real original name is E01, who composed a lot of songs for the Korean K-pop idols such as Teen Pop, TVXQ, Young Jejung, and that guy composed this song, and then the lyrics has been quoted by the other members. To make a long story short, I just want to help them to go up and support them to go up. I don't expect to be a superstar like Robin Padilla or who else, that Sarah Geronimo, but I just want really help the guys to achieve their dream and their goal with these passionate and talented boys. So I also wish that all the general ladies and gentlemen here to support that these young talented boys to reach their goal. And before I finish my short speech, I would like to introduce the more important person than me. There are 2 more important person than me. First one is Mr. Robin Jung, the founder of Group Showbiz Group Companies and the producer of SB19. And then another person, more or less important than me, is Miss Adi Hong. She is the director and teacher of SB19. Thanks for coming again. Please give a big round of applause for the people. One more, please. Thank you. Anyway, I forgot my role from now on translate. Hello, nice to meet you. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Yes. 감사합니다. Yeah.
I can speak English very well. I understand. I'm the Korean, and the Charles help me. Okay. I'm introduce myself. I'm from Korea. I'm the producer of SB19 and Shabiti Korea and CEO. I'm very maraming love Philippines, and I decided 5 years ago to establish in company in Philippines, and that's why Philippines and Korea has so many relationship and very big help. The Korean world, and I'm always thank and 너무너무 감사하고 너무너무 항상 존경하는 나라. Maraming salamat po. Actually, he's very famous comedian in Korea, but he's not now active much. But when he debuted like 20 years ago, but his partners still are in performing in Korean comedian as a cult triple. Yes, people call triple. Yes, now they call two. I'm on the business on my way. I'm really 20 years ago almost same by Skanda, not same In Korea. In Korea. Okay. But now Yes. I'm the change job. I'm a producer. 필리핀은 무한한 가능성이 있고 필리핀의 그 열정, 그리고 필리핀의 어떤 그 음악적인 것을 사랑하기 때문에 선택을 하였습니다. Because the reason why I choose the Philippines because we really highly respect the passion for the culture for the Filipinos, and we found a lot of talented people in the Philippines. 한국이 K-팝으로서 성장을 한 거에는 많은 이유가 있지만 그 소중한 그 많은 배운 것들을 필리핀의 정말 좋은 미래 인재들에게 투자를 해서 필리핀의 훌륭한 젊은이들이 제2의 K-팝을 뛰어넘어 P-팝이 되기를 진심으로 원해서 왔습니다. Because we know how those K-pop superstars been made, so that we want to implement the same way to those who has a lot of full of passions and with a lot of talent, so that we wish that Philippine pop, he called it P-pop, go beyond the K-pop in the future. 필리핀이 한국보다 인구가 2배 이상 많고요. 그다음 전 세계적으로 나가 계신 이 분들이 너무 많기 때문에 사실 필리핀은 이미 조금만 누가 불씨를 당겨주면 아마 엄청난 폭발력으로 P-팝이 전 세계로 뻗어나갈 수 있습니다. Very hard. Sorry. 이사파. 필리핀은 사실 많은 거는 능력이 있고 사실 그리고 Lots of 놀라서 potentials for the Filipinos. 그리고 세계 많이 이미 진출해 있고요. There are lots of OFWs in all over the world. 그래서 필리핀에서의 그런 폭발적인 무언가가 일어나면 전 세계적으로 그것이 펼쳐나갈 스프레드할 충분한 기회가 있습니다. Because we can see a lot of opportunity that all those simple spike can be a huge spike in all over the world by the cultural aspect. K-팝은 필리핀에 감사해야 됩니다. K-pop, all the K-pop superstars must to show a lot of respect to the Philippine market. 왜냐하면 싸이의 강남스타일을 띄운 거, BTS를 지금의 BTS를 만든 거의 모든 시작은 필리핀이었습니다. Those are only Filipinos who make the BTS now and then size Gangnam Style worldwide famous. 영국의 옥스퍼드, 미국의 하버드 대학교의 논문에 보면 그거의 그 지원지를 따라가 보니까 필리핀에서 영어로 트윗을 하고 그다음에 인스타, 그다음에 페이스북에 올리면서 그것이 전 세계적으로 다 퍼져나고 있습니다. And in Oxford University in England, and shows us thesis that centerpiece of the BTS popularity originated from the Filipinos who tweeted English to those OFW, and then those OFW go to the American market, and the Europeans vice versa. 지금 당장 힘들겠지만 저런 젊은이들이 계속 많아지면 언젠가는 P-팝이 여러분들이 남기시는 소셜, 여러분이 옮기시는 트윗의 주인공이 될 것이고 그러면 그들이 K-팝을 넘어 P-팝이 전 세계적으로 주류가 될 거라고 확신합니다. Now, this begin is very small, like SB19, but if there are many more those type of guy who has a passion, who has a talent,
then eventually through all the overseas Filipinos workers and all the English social media influence, that eventually P-pop will be the mainstream of the worldwide culture. 저는 여기에 K-팝을 심으려고 온 게 아니고 저는 K-팝의 노하우를 여기에 잘 적용하여 새로운 P-팝을 만들고 싶어서 온 것입니다. I'm not here to transfer the Korean culture to implement in the Philippine market. We want to implement the know-how, inspire the know-how to the Philippine people, so that the P-pop will get to the worldwide renowned cultural aspect. 아직은 필리핀이 발라드가 강세고 밴드가 무척 활성화되어 있고 Still, the Philippines is more strong the ballad and then the bands. 1970년, 80년 한국도 발라드와 밴드가 엄청 유행했었어요. That was exactly same as like 70s and 80s in Korean market. 아마 시간이 지나면 유행도 바뀌기 때문에 언젠가는 저런 젊은이들의 음악이 또 대세가 될 수 있습니다. Because when time goes, trends will change, and then we think that those guys like SB19 will be the mainstream in the future. 저희들의 노력을 예쁘게 봐주시고 저희들이 꾸준히 걸어간 길에 함께 저희의 좋은 친구가 되어주시면 여러분들이 아끼시는 필리핀의 미래의 주인공들이 곧 세계의 주인공이 될 것입니다. Thank you. Very important. Very important, but it's too long. Very long. Sorry, don't. Again, short. 여러분들이 저희에게 항상 관심 가져주시고 저희를 사랑해 Please 주시면 pay more attention to us all the time and support us. 저런 친구들이 머지않아 전 세계의 주류가 될 것을 Guys like SB19 will be the mainstream in the future in the market, in the pop market. 한국 사람들이 기독교를 잘 믿진 않지만 한국 기독교에서 이런 말을 좋아합니다. 시작은 미비하지만 그 끝은 창대하리라는 말이 있습니다. Quoted from the Bible, and he's a Buddhist. 시작은 미비하지. 몰라요, 진짜. Start is very small, Yes. but the final is very big. You understand? Yes. Good. Yes. Thank you very much. Yes. 여러분들의 이 도움을 기대하고 여러분 많이 함께 해주시면 감사하겠습니다. Expect a lot of support for us, and then always be friend with us. 감사합니다. Thank you very much. 여기는 디렉터 이승호. 지난 5년간 지난 5 years, during 5 years the teaching them. 결혼도 포기하고. Not yet married. Available. 정말 SB19을 위해서 다 쏟아부은 Mother of SB19. Yes, all 이런 벌써 big applause to her. Yes. Magandang hapon. Ako po si Hong Sobrang Ganda. I'm the trainer of SB19. First of all, I really appreciate you guys to be here because this is the really important moment for my boys. Hong Ganda, my name is Hong Ganda. Real name. So the reason Korea and the Philippines are really good friends, and then me, Sir Robin, Sir Charles love the Philippines. Without these reasons, we really couldn't make this SB19. So I hope you guys to have a very open and a positive mind for our boys. Actually, Korean management made the BTS as a world-class artist. In my personal opinion, actually, me and our company will do our best to make this talented Pinoy boy band like BTS. That is our goal. So please just support and love with really warm-hearted mind. So once again, thank you for your time, and then enjoy the press con. Maraming salamat po. Once again, ladies and gentlemen, a round of applause to all the beautiful people who spoke a while ago. Let's
Let's give them a big hand, ladies and gentlemen. And now, before we officially introduce the boys, I want you to focus your attention on screen and watch the special video as we have the composer of their song giving us some short messages. So, ladies and gentlemen, let us all watch this. 네, 안녕하세요. 저는 이번 SB19 모업을 부르시는 작곡가 진짜 사나이 이호원이라고 합니다. 반갑습니다. 모업은 퓨처하우스 장르로 이번에 SB19 필리핀 친구들하고 처음 작업을 해봤는데 생각보다 실력이 너무 좋아가지고 굉장히 놀랐고요. 제가 다음에 기회가 된다고 작업을 해보고 싶을 정도로 정말 친구들 실력이 아주 출중한 것 같습니다. 네, 발매가 필리핀에서 곧 할 거라고 얘기를 들었는데 많은 분들이 좀 즐겁게 신나게 많이 들어주셨으면 좋겠고, 네, SB19 화이팅! So now, ladies and gentlemen, right after that, it is time for you to enjoy the video of Go Up. So let us all watch this. My question is, do you want to see the boys perform right here, right now? Yes. I can hear you. Do you want to see the boys perform right here, right now? Okay, so this is the perfect time for you to enjoy the performance. So ladies and gentlemen, without further ado, I would like you to give a round of applause for SB19! Yeah, we gotta go up. Get in the zone. Break. Hello everyone, we are SB19. Good afternoon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. First of all, gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng dumalo. Kahit po traffic, talagang na-push po natin. Maraming salamat po. Yun po, nilabas na po yung newest single namin na Go Up. Magpe-perform po kami. Sana po magustuhan niyo yung performance namin at supportan po natin yung musikang Pilipina. Maraming salamat po. There you go, guys! Once again, a round of applause for SB19. And right now, my question is, after their performance, do you want to hear more? More. Do you want to hear more, guys? More. Okay! Mababait yung boys. Pagbibigyan na tayo lahat. So ladies and gentlemen, once again, let's give it up for SB19! Actually po, itong susunod na kakantahin namin, hindi pa po siya na-release. Kakatapos lang po namin siya i-record sa Korea. Pero po since special po itong moment na to, kakantahin po namin siya. Isa po siyang ballad song. Sana po magustuhan yung lahat. Ang pamagat po ng kantang ito ay Hanggang sa Uli. Maraming salamat po. Sa puso'y nag-iisa, mayroong himig na kumakatok sa pinto ng aking alaala. Di na dapat tumitig pa sa iyong mga mata. Ngayon ikaw na lang ang nakikita.
let's give it up for SB19. Before anything else, syempre gusto makilala ng members of the media who you are. So please introduce yourselves to our friends from the media right here. So let's start with you. Good afternoon po everyone. I am Justin, the youngest member in the visual of SB19. Hello everyone, my name is Ken. I am the main dancer of SB19. Magandang hapon po, ako po yung leader ng SB19. My name is Sergio. Nice to meet you all. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po yung main vocal ng SB19. Heavenly Boys, my name is Stel. Nice to meet you all po. Good afternoon po everyone. I'm the most charismatic member of SB19. I'm Josh. Now, ladies and gentlemen, you got to know who they are. I think medyo pahinga kayo ng konti, maupo lang muna kayo right here at the back, okay? Okay. So now we will be having the question and answer with the boys in a short while. Let me just throw out some questions to the boys right now. Okay, let's just set up the table right here. So guys, while waiting, please prepare your questions for the boys. Don't be shy. I'll be approaching you so you can ask your questions to the boys. Okay? So, boys, you may now take your seats. You may now take your seats. Okay, just relax a bit. Now, let me start with the first question for you boys. For the past few years, marami na naglabas ang mga groups right here in the Philippines. So, what makes SB19 different from all the groups na naglabas in the Philippine music scene? For us po, ang main uniqueness po namin is syempre po yung company namin na under po kami ng Korean company, which is meaning po na-train po kami under the intensive Korean training system po na ginagawa rin po ng mga Koreans ang K-pop idols. So, ang uniqueness po namin is the collaboration between the Korea and Philippines. And other than that po, syempre, hindi namin nakakalimutan yung pagiging Filipino po namin. And binibigay din po namin sa audiences namin na yung gusto po namin marating is for the Filipinos. Not po na parang ginaya lang namin yung mga Koreans, but we are creating our own po. So yun po yung pinaka-uniqueness namin na pinapresent po namin yung Philippines while getting some information and learning from other cultures po. Okay. There you go. Now, my question is, hello. You have been doing training under the Korean, yung Korean yung training ng Korean. So, what difference? Pakiramdam natin. Okay, what difference does it make na eto, yung mga Koreans na nagtitrain sa inyo, yung discipline, yung mga ginagawa ninyo is not the usual. At kung hindi ako nagkakamali, parang mas mahigpit at kailangan mas disiplinado kayo. So what is the difference that you are being trained by the Koreans in their Korean style, and how does it help SB19 as a group? Ayun nga po, galing po kami sa Korean company po. Unang-una pong kailangan mo pong matutunan is yung time management po talaga. Kasi sa Koreans po, sobrang importante po ng oras sa kanila. Dapat po sa rehearsal or sa training, hindi po talaga kami malate. Kasi para po sa kanila yung oras po talaga, dapat nagagamit po natin ng buong buo. And yung training po kasi namin, masasabi ko po na sobrang hirap para po sa amin. Pero kaya-kaya po kasi masaya po siya habang nag-training po kami. Yung training po namin, araw-araw po, nagpa-practice po kami ng sing and dance po 30 times a day po para po ma-make sure po namin na yung performances po namin wala po kaming sablay, wala po kaming mali. Ayun po. Tapos, marami po kasi tinuturo sa amin po. Hindi lang po yung parang proper manner. Meron din po kami self-development po. Paano namin naayusin po yung sarili namin para maging karapat-dapat or tamang artist po dito po sa Pilipinas. Okay. So, now, kayo naman ang bibigyan ko ng chance magtanong. So, just raise your hand, introduce yourself, and from what publication, from what media outlet are you from? So, let's start the Q&A with our friends from the media. Does anybody have their questions? Don't be shy. Raise your hand and feel free to ask the boys of SB19. Come on, come on. There, at the back, over there. Okay, please stand up and introduce yourself and from what publication or media outlet. Well, I'm Tilly Basil from Sunstar Cebu and Vlog Buddies. Boys, paano kayo napili?
last 2016 po, yung company po namin which is Showbiz Philippines Corp po, nag-conduct po sila ng auditions and naghahanap po sila ng talented Filipinos na gusto po maging performer. And then ako po personally, nung nakita ko po yun, nag-try po ako. And then nung nga po nung nag-audition po ako, nagulat po ako kasi sobrang dami po nung nag-auditions. And then okay naman po yung buong process ng audition. Tapos nung nakakuha na po sila ng sobrang daming trainees po, every week po, nung nag-start na po yung parang official training po namin, every week po nagkakaroon po kami ng evaluation po. Tapos yung evaluation po talaga sobrang strict po kasi chine-check po nila yung vocal, yung dance, lahat-lahat po chine-check po nila. So doon po sa evaluation na po na yun, nababawasan din po kami ng pakonti-konti hanggang sa, ayun po, natira po kaming 5 and doon po na po yung SB19 po. Swerte nyo, no? May isa pang question, no? Wala ba kayong balak na mag-record ng Korean song? At wala rin ba kayong balak na venture din sa Korea mismo? Thank you. Yung magbalak po, mag-try mag-record ng Korean songs, for now po wala pa po kaming balak po doon. Kasi po ang pinofocus po namin sa ngayon po, total po, OPM po yung genre po namin, P-pop po. Gusto po namin na unahin po muna yung Pilipinas dahil ang goal po namin is makilala po muna ng mga Pilipino na meron po ganitong talento ang mga Pilipino. Hindi lang po sa Pilipinas, kundi sana po makilala po tayo globally po. Ayun po. Salamat po. Okay, thank you for that. Yes, please stand up and introduce yourself. I'm Alan from Stars Photo. I just want to ask, before kayong napili dito sa SB19, what do you do? And then is this your first group na sinalihan? Or meron na kayo ibang performances na sinalihan or any? Please introduce ko ano yung makilala na panahon kayo. Thank you for that question. Actually, individually po, most of us are performing already po. Me and Stel are from actually a dance group before. We competed in several countries na po. Like in Singapore, Indonesia, Korea, and we bagged actually several championships po abroad na before we joined these competitions. And lahat po kami may passion po talaga sa performing before kami mag-audition dito sa Showbiz. Like for Sejun and Ken, they really have passion for singing and dancing na po. Kahit before pa lang po, nag-join na kami ng mga competitions. Okay, how about the others? Ako po, nung high school po ako, nagko-choreograph na po ako ng mga sayaw. Ako po bumuo nung dance team namin nung high school ako. Ako po yung naging choreographer namin. Yun lang po yung ginagawa ko dati po. Ako naman po, before po ako sumali, is student po ako. And then while studying po, nag-join po ako ng training and doon ko po naranasan yung sobrang hirap na experience kasi pinagsasabay ko po yung thesis ko mag-isa while training po and trying to get to this final 5 po. Kaya yun po, sobrang hirap po talaga. At least po, now, sobrang saya po na nakasama po ako. Ako naman po, bali, ito rin po yung isang first major competition na sinalihan ko. And fortunately, pumasa ako or nakuha po ako, natanggap po ako. Kasi po, bata pa lang po, gusto ko na talaga mag-perform. Pero po, hindi ko po nagagawa yung gusto kong gawin since meron po responsibility as a member of my family. Kaya po, sinasatabi ko muna yung pangarap ko. Pero, napag-isip-isip ko rin po kasi na habang bata pa ako, bakit hindi ko subukan? Kasi pag tumanda ako, hindi ko na magagawa yung mga bagay na gusto ko. So, nung nakita ko po naman pa-auditions nga po dito sa Korean company, sinubukan ko na po. At yun naman po, pinahalat naman po. Maganda naman po yung pinakalabasan. Sobrang dami po na improve sa sarili ko as a performer and as a person. Yun po. Ako naman po, same po kay Josh, matagal na po kami magkasama ni Josh, parang 5 years na pong mahigit. And yun po, magkasama po kami sa group. And dati po, bago po ako mag-audition dito, isa lang po kung simpleng mabuting anak po. Ayun po, ako po yung katuwang ng mama ko sa sa mga gastusin po sa bahay. Kasi po working student din po ako that time. Tapos ayun po, nung same din po sa kanila, nung nakita po namin yung opportunity po na to, parang ginrab na po namin. Kasi minsan lang naman po dumadating to sa buhay namin. And then, ayun nga po, sobrang sinwerte lang po talaga namin dahil kami po yung napili. And sobrang saya po namin and sobrang blessed kami sa mga nangyayari sa buhay namin ngayon. Kaya, salamat po. My last question, if given a chance, kasi you are singing OPM songs, di ba? If given a chance to collaborate dun sa mga
local OPM artist natin, sino yung gusto nyong maka-collaborate? And pangalawang question ko, showbiz crush na rin. So, sino yung showbiz crushes? We all know naman po na we have lots of great artists here in the Philippines po. And kami po, gusto din po namin ma-focus yung dancing skills po. So iniisip po namin, SB19 po, gusto po namin mga collabs. Sana hopefully in the future, si Sarah Geronimo po, like Ingelo Pascual, ML48 po, ganun po. And sa crush naman po siguro, I'm Curtis po. Yung iba? Ako po, it's either Sarah Geronimo po or Charlene Santana. Showbiz crush mo? Ako, Sarah Geronimo or Charlene Santana. Dagdagan ko lang po yung sinabi niya. Kasi po, yan nga po, nagsisimula kami ng parang panibagong tugtog dito. Talagang gusto po namin ma-showcase yung talento ng Pilipino na magaling kumanta, kaya mag-rap, kaya sumayaw, kaya mag-acting, kaya makapagsabayan globally. So, siguro po gusto ko makipag-collab dun po sa sumasayaw din at kumakata. Kaya dun po nga ni Sarah, yung mga Nico Pascual. Yun po yung mga gusto maka-collaboration ng group namin. And girl crush naman po si Nadine Lister. Kami po, lalo na po namin ang pag-uusapan to na as a group po, gusto po talaga namin makakollab po yung mga artists like Miss Sarah Geronimo po. Kasi alam po natin na si Miss Sarah is sobrang dami niya pong kaya gawin po kahit po talaga sumayaw and kumanta. And kung tatanungin naman po, personally, kung sino po yung gusto kong makakollab, kung sa Twitter man po, gusto ko pong makakollab si Miss Morissette Amon po. Sobrang pong taas po ng tingin ko sa kanya dahil sobrang pong idol na idol ko po siya. And yung celebrity crush po, baka po ma-weirduhan po kayo sa akin, pero super crush ko po si Miss Tony Gonzaga po. Dahil po yung attitude niya po, yung personality niya, nakikita ko po sa kanya yung mama ko. Kaya po super crush ko po siya. Bakit mo weirduhan? Kasi po may asawa na po siya. Kung may asawa na po si Miss Tony, si ano na lang po, si Maris Ratal po. Okay, salamat po. Josh. Liza Severano po. Congratulations, we like your song. Salamat po, salamat po. Nice feedback about that one. And we have our next question over there at the back. I'm from the Daily Tribune. I'd like to ask the boys, paano niyo masasabing pinopromote niyo ang P-pop when actually, when I heard you sing even the Tagalog song, you sound like a K-pop group. Because if you're selling this abroad, hindi naman nila alam ng Tagalog yung kinakanta niyo. Even the Koreans, the K-pop, hindi naman nila alam na, alam nila Korean yun, but they don't understand the language. So parang ganun din ang sinasabi ng K-pop. Pag nasa abroad na kayo, hindi nila alam yung language, except that siguro sa Pilipinas, you're from the Philippines. So how will you promote K-pop? Honestly po, when you sound like a K-pop group? Honestly po, yung music po kasi namin, galing po talaga sa isang Korean producer. Pero po, kasama po kami talaga sa music production. Totoo po yan, nung nagpunta po kami, lumipad po kami papuntang Korea. Nung nag-record kami, I was amazed and interested kasi po, yung producer ng kanta po, hinayaan niya lang po kami mag-record. Hindi niya po kami pinakalam kung anong gusto namin style. At the same time, ang ginagawa niya lang po, nag-give siya ng pointers para mas mapaganda pa natin yung gusto namin tunog dun sa kanta namin. And humihingi rin po siya ng suggestion sa amin. For example, tinatanong niya kung mas maganda ba na mas mababa yung pitch dito or mas mataas yung pitch. Ano ba? Sa tingin niyo ba mas maganda yung tunog nito? So nagbibigay kami ng feedback kung ano yung gusto namin maging tunog ng kanta. And at the same time, yung mga ad-libs, sa amin po galing, yung lyrics, kami po yung gumawa, kami po gumawa. Hindi rin po localization yung nangyayari kasi po hindi naisasaalang-alang yung tamang pagbigkas ng mga salita ng Pilipino na word. At the same time, yung rap flow, kami po yung gumawa nun. Siguro po yung sa K-pop side naman po na sinasabi nyo na tunog kami K-pop. Yung K-pop po na genre, hindi naman po siya solely, wala naman po nag-ari ng genre. Yung K-pop din po, influence po siya ng J-pop and ng American pop.
So, yung genre na ginagamit nila, Mumbatun, tawag nito, Mumbatun, what else? Parang, yun katulad nga po ng nasa kanta namin, yung genre po na ginamit, Future House and Deep House, which is ginagamit na rin po sa Western countries, ginagamit na rin po sa Indian countries. Siguro po, dahil ang karaniwang response kung bakit K-pop yung tunog namin, kasi po right now, ang sikat sa buong mundo is yung K-pop, which is hindi naman nabibigyan ng pansin yung ibang bansa na same genre rin yung ginagawa. So, bali po, ang pinapromote po talaga namin dito is P-pop, OPM. Pero po, na-influence lahat naman po, parang ang music po kasi, ano po yun, parang universal language din po yun. Walang may-ari ng certain genre. Kumbaga, influence po tayo lahat ng, yung music influence ng lahat ng iba't ibang culture ng bansa. Idagdag ko lang din po, alam po natin na naninibago po tayong lahat sa ganitong parang musika po sa Pilipinas. Pero this is a new kind of thing na sinusubukan po namin sa Pilipinas na sana po, gusto po namin mawala yung takot ng mga Pilipino na mag-try ng bago para po mag-evolve pa po yung music industry in the Philippines. Yung goal po talaga namin is in the future po, parang makilala po tayo sa ganito na sing and dance or may mga bago po tayo mga genre na pinapasok sa Pilipinas para in the future po, marami na pong susunod na katulad namin na parang idol group nga po at makilala pa po tayo sa buong mundo. Yes, follow up. Yun bang first song yung gawa? Opo. Ang nag-arrange nun, Korean? Hindi. Binigyan po kami ng demo ng Korean producer po. Pero po, pinractice po namin yung main melody. And then, nung pupunta na po kami sa Korea, hindi pa po kasi full yung kanta eh. Kumbaga may kailangan pang add, for example, mga rap flow, katulad po ng yung rap ni Josh, kami po yung gumawa ng part na yun. Katulad din po ng mga harmonies, mga ad-libs. So kayo, grupo kayo, hindi kayo, you're not bothered by the fact that you sound like a Korean. Hindi kayo napapahala dun sa tunog nyo na hindi kayo Pilipino, kundi Korean. Hindi po kami nababother kasi po, sa totoo lang. Kasi ako bothered ako. Pero magaling kayo. I can say, no? Hindi ako galit sa inyo. Bothered lang ako kasi parang pinapromote nyo kasi the Korean sound. Ang galing nyo nga, mas magaling pa nga kayo sa pinuntahan ng press pag kagabi na. Salamat po, salamat po. No. I'm honest. You're good. I'm shocked that I can listen to a Filipino group that can sing like a Korean. With Tagalog words, of course. No? Salamat ko lang is, hindi kayo napabother nung idea na parang titingnan kayo na Korean yung tunog nila pero Filipino sila. Siguro, ako po personally, hindi po ako nababother. Kasi po, yung grupo namin, katulad nga po ng sinabi namin kanina, starting pa lang po kami. Alam po namin talaga na bago yung ginagawa namin at talagang maninibago yung mga Pilipino sa ginagawa namin. Kasi hindi pa naman po ito uso dito sa Pilipinas. At Uso na ang K-pop dito. ayun nga po, Talaga. Ako marami akong records sa K-pop, yes, no? At maniniwala po ako dyan. Pero po, katulad nga rin po ng sinabi ko, yung genre po, yung K-pop na genre po na sinasabi nyo, uso na rin po siya sa ibang bansa. Pero po, katulad ng BTS, nakilala po sila worldwide. Kaya parang ang response ng tao pag nakakarinig sila ng gantong tugtugin, K-pop yan. Even though hindi naman talaga K-pop solely yung genre na yun. Kumbaga uso rin siya sa ibang bansa. Okay, may iba naman ako. Yung bang itsura nyo ay pinakialaman din itong mga Korean na... Yung sa itsura mo, kasi po, let's say po, given na po na part po kami ng Korean entertainment, tinulungan lang po nila kami mag-style. Though, dito naman po sa Pilipinas, nakikita naman po natin na uuso naman po talaga. Even Western countries po, nauuso naman na may kulay buhok, ganitong damit po. Kumbaga, tinuturuan lang din po nila kami ng tamang forma para mag-improve po yung sarili namin. Okay, thank you. Ayun po. Sa palagay ko naman po, opinion ko po, yung panahon po talaga ngayon nagbabago na. Kasi po, ang dami na pong vloggers, ang dami na pong mga social media influencers na talagang nagtuturo sila mga video tutorials na paano pagiging yung self-development sa sarili, kung paano mag-ayos,
nakikita po natin yan, usong-uso na po yan sa social media. So, sa tingin po, yung mga suot din po namin, mabibili lang dyan po yan sa mga department store. Yung kulay-kulay po, uso rin po sa ibang bansa yan. So, feeling ko naman po, yung pinapakita namin ngayon, kung paano yung personality namin, yung character namin, ganoon po kami manamit. Ayun po, maraming salamat. Oh, I think so. We have something to say, yes? Yes, 제가 조금만 첨언을 좀 하겠습니다. I want to adding up some comments. 예. 한국의 작곡가가 한국 노래를 저희에게 준 게 아니고요. So this is not the song which was given by Korean composer as a Korean song. 네, 한국 작곡가가 필리핀에 현재 유행하고 있는 노래를 수백 번 듣고 여러 사람의 노래를 듣고 저희 SB19을 위해서 만들어준 겁니다. So 작곡으로. he surveyed and searched more than 100 OPM songs to find the value and genre to which to fit to SB19. 그리고 노래를 줄 때 한국 가사가 있는 걸로 주지 않고요. 그 허밍으로 줍니다. So when we receive the songs from the composer, we will not receive the full song with the lyrics. We just receive the songs, rhythms and tunes with the hummings. 나나나나니나 나나기나나 그래야 음악이 언어적으로 장애를 받지 않고 만들 수 작사를 이 친구들이 한 거기 때문에 Because the lyric is composed by the SB19, that's why we don't have any language barriers when we produce the song. 그리고 이 친구들의 코딩은 한국인이 1도 관여하지 않았습니다. And we're not really minded what they wear, what they may make up, because that's what all they do by themselves. 저는 프로듀서로서 이 친구들이 한국을 좋아하고 한국을 사랑하는 거는 좋지만 한국을 따라하거나 한국 거를 모방하는 거를 원치 않습니다. As being a producer, 뭐라고? 한국을 좋아하거나 한국을 사랑하는 So 거. it's okay that my boys like Korea, love Korea. But 그러나 한국 걸 따라 모방하거나 한국 거를 그대로 베끼고는 저는 절대 허락하지 않습니다. but we bow them to follow Korean or mimic Koreans. We don't really allow them to do because we just want a creative way. 이 친구들은 머리부터 발끝까지 head to toe, top to toe, top to toe 필리핀어. Filipino, 그리고 필리핀 음악을 해야 되고 and Filipino music. 그리고 필리핀 음악으로 성공해야 됩니다. And we have to success through the Philippine cultural aspect. 제가 처음이라 작곡가가 필리핀 작곡가들도 많이 만났지만 We have met a lot of Philippine composers. 제가 언어적으로 그분하고 소통에 문제가 있어서 Because myself has a problem with communicating with the local composers. 그래서 처음은 제가 일하기 쉽게 한국 작곡가랑 했습니다. So now that's why we choose the Korean composers to produce the song. 근데 저는 이 친구들이 유명해지면 사실 많은 유명한 필리핀 작곡가들이 곡을 주길 원하고 저희는 그 곡으로 이 친구들을 더욱더 훌륭한 가수로 만들 거예요. When they become more popular in the future, we want to have a more opportunity to work with the Philippine composers. So that's the way that we are looking for. 감사합니다. Thank you, sir, ma'am. Okay, thank you for that. Okay, do we still have more questions? Yes, right here. We have a question. Please stand up. And we have the mic over here. Oh, or maybe I will just lend my mic. Okay. Hello. You can use this. Hi guys, I'm Lance from Push. Sa online, may each time maglalabas ng mga articles like for example about Twice, Monsta X, EXO, BTS. Madami nagkasabi na OPM is dead kapag naglalabas ng mga Korean content online. So, alam naman natin hindi totoo yun kasi nga may mga numbers to back that up like sa Spotify, malakas ang OPM artist ngayon. But with you guys getting this path and showcasing this kind of music, how would you prove them wrong? Katulad nga po ng sinabi namin kanina, ang mga Pilipino sobrang talented po yan sa lahat ng larangan. Magaling kumanta, magaling sumayaw, magaling umakting. Yun po yung may papakita natin sa ibang bansa. And at the same time, yung ginagawa namin ngayon, ito po yung first time na makikita natin, gagawin namin, papagusuhin namin yung sing and dance, dancing hardly and then singing
hardly at the same time. Kumbaga, mapapakita natin yung talento ng Pilipino na all around talaga tayo. At kung mauso man dito sa Pilipinas, pag pumotok yung gantong genre sa Pilipinas, mapapakita rin natin sa ibang bansa, hopefully na ganito, ito ang Pilipino, magagaling kumanta, magaling sumayaw, lahat, kaya mag-rap and everything. Kaya doon po, mapapakita natin na buhay na Follow up lang. Syempre when people find out na nag-train nga kayo sa Korea, parang yun nga, parang sabihin naman nila Korean domination, gano'n. So, paano nyo sila, ano yung may papakita nyo na kakaiba? Na masabi nyo na hindi kayo totally influence ng Korean music, na meron kayong may bigay na inyo lang? Siguro po ngayon kasi po, we are trained by Korean system po. Pero if in the future po, gusto po talaga namin 100% fully po, kami po yung magproduce ng mga sarili naming kanta. From instrumentals to everything po, from lyrics to whatever. Pero yung lyrics po, sa amin po talaga, yun yung instrumental lang po yung kinuha namin ngayon. Kasi po, since nasa Korean company po kami, mas madali po talaga kumuha ng connections from our Koreans, for their Korean friends po, for their Korean connections po. So ngayon po, kaya po doon lang kami kumuha. Yun lang po yung chance namin kasi wala pa po kaming connections sa Philippines, masyado ng mga producer. Pero in the future po, na magkaroon kami ng chance, makipag-collab or magkaroon ng famous producers po na bigyan kami ng, or makipag-collab nga po sa amin, bigyan kami ng chance, we'll be more than happy po. Okay, thank you. Thank you. Okay, we have another question right here. Mal, would you please stand up and introduce yourself? Hi, I'm Kine Amber from Pulp Life World. So, first of all, I'd like to congratulate you guys on your breakout single. I've watched your music video and to be honest, it's top notch. So, congrats. And filming something like this may not be easy. No, so what was one specific part of the video you guys had difficulty to shoot with? Sa pagsayaw po, kasi po, nakita niyo po dun sa music video, nasa rooftop po kami. Mainit po, yung kasuot namin nakakapal. Talaga pong paulit-ulit namin po kasi Sa Korea ba? Hindi po, dito po sa Pilipinas. Diyan lang po sa Burgos. Tapos naka-jacket, tapos naka-boots, lahat po sobrang init. Tapos paulit-ulit namin ginagawa yung dance kasi po wala rin naman po kaming markings dun eh. Blocking talagang ano lang po pure open ground talaga na parang ginagawa namin yung dance namin na wala kaming stage. Yun na talaga yung stage namin. Tapos ang init, pause na pause kami, ilang beses shot, galing sa taas, galing sa gilid. So, sa tingin ko, yun yung pinakamahirap na part dun sa music video. Okay, thank you. So, ang follow-up lang, since before, ang magkakilala lang si Stella and si Josh, how did you guys became comfortable with each other? Ano po, yung nag-start po kami mag-training, syempre po, si Josh lang po yung friend ko. Tapos nagdatingan po sila. Syempre po sa una awkward po, pero yung Korean teacher po namin, nakaisip po siya ng way para maging strong po yung bond namin. Ang naisip niya po way is, during rest time po namin, mag-holding hands po kami 5 for 10 minutes. And then after po ng 10 minutes, mag-hug po kami ng 3 seconds. Bawat isa po. And then feeling ko kaya rin po kami naging close kasi habang ginagawa po namin yung mga sayaw po namin, lagi po kami nagtatalo. Kami pong 5, lagi po kami nagtatalo and then hindi po namin alam paano tatapusin yung isang bagay kasi yung ideas po namin 5 nagka-clash po. Kaya parang ang hirap po kasi yun sa grupo, yung iba-iba po kayo ng idea. Pero hindi po kami pumapayag na tapos yung araw na hindi kami nagkakaayos. Kaya feeling ko po, doon po kami naging close and naging mas confident sa isa't isa. Kasi parang dati po natatakot kami na sabihin yung flaws or yung parang pagkakamali ng isang member. Pero ngayon po parang normal na po sa amin. Uy, may pawis ka na. Mga gano'n, normal na po sa amin yun. Kaya feeling ko po, sa training po talaga, during the training process, doon po kami naging close and naging confident po sa isa't isa. Okay, thank you. So, last question, what's next for SB19? Next for SB19. Ngayon po, na-release na po namin yung Go Up. Sana po, kung papalarin man, magkaroon pa po kami ng more guestings, mall shows.
kung sana po TV appearances po, and then radio guestings po. And sana po sa future makapag-release naman po kami ng aming full album. Kasi sa totoo lang po, ang dami po naming songs na naka-imbak. At excited na po kami iparinig sa lahat ng mga Filipino audiences po namin. Kasi yung kanta po namin, talaga pong inisip namin at ginawa namin para po talaga sa mga Pilipino. Kumbaga para sa amin po, Hugot Pinoy. Yun po yung kanta namin. Kaya sobrang excited na po kami maparinigin sa inyo. At siguro po, ang pinaka-main goal na po namin, sana po, yun po makilala po tayo, hindi lang sa buong Pilipinas, kundi globally, na meron po gantong talento ang mga Pilipino. Yun po. Salamat po. Thank you. Thank you very much. And we have our next question. Hello, Edwin Salian. Correct me if I'm wrong, no? One of you mentioned that you went to Korea. Is that part of your training? And my second question is yung girl na napakilalang mother nyo earlier, was she really the one who trained you? And paano training? Yung pumunta po kami ng Korea, nagpunta lang po kami ng Korea para mag-record po ng music namin. Kasi po yung producer nandun po sa Korea. So, yun po yung reason bakit kami pumunta ng Korea. Then, siya po talaga yung trainer namin. Siya po yung nag-training sa amin for almost 4 years na po, and intensive training po, like sa kanya po namin naranasan yung pinakamahirap na stretching, tinutulak po kami araw-araw, yung tipong pasapasa na po yung mga legs namin bago kami umuwi. Ganun po. Tsaka manners po, hindi lang po as a performer, hindi lang po sa talent-wise, pero as a better person po, tinuruan po kami maging better person. Okay, thank you very much. Next, sir. Yes, congrats sa SBE. Congrats din sa inyo guys. Ang gagaling nyo, talino nyo pa. Ang ganda rin ng kanta nyo. Pero kanina pa ako bothered. Ano ba yan, Stel? Ano ba yung ayos mo na yan? Talagang style yan o ano? Hindi lang ginawang Stella. Yung style ko po ba o yung name ko po? Kasi clear ko po, yung name ko po, Stel. Kasi po galing po siya, yung full name ko po is Stel Bester po. Opo, Sylvester po. Barakong. Opo, kasi po yung mama ko po, idol niya po si Sylvester Stallone. Kaya doon niya po binasa yung name ko po. Oo. Tapos po, yung style ko naman po ngayon, actually po, hindi ko po alam eh. Kumbaga, kung ano lang po yung naisip ko, ito yung suot ko, sige, ganito na nga lang yung buhok ko, parang ganun po, yun na lang po yung inaisip ko. Pero wala po. So lahat kayo straight? Opo. Pero, may kulot po. May kulot po, kulot. Kung sakali man pong kulot talaga ako, wala naman pong masama doon. Hindi ba, siguro nilawin ko lang po yung Estel. Kasi po, madalas po siya yung kasi matagal na po kami magkaibigan. Close din po kasi siya madalas sa mga babae. So siguro po, baka po akalain nyo medyo weird po yung Kasi naka-make up siya ngayon, no? Parang bakla talaga, di ba? Ay. Bali po, Stel Bester sa umaga, Stel sa gabi. Hindi, joke lang po. Pero yun nga po, ganun lang po siguro, parang medyo meron lang po siyang ibang parang manners na girly, pero hindi po, wala pong ganun sa amin. Parang manners na girly, pero hindi po, wala pong ganun sa amin. Kaya may mga showbiz crushes kayo, di ba? Anyways, good luck. Galingan niyo pa, ha? Thank you. Okay, do we still have some other questions? Feel free to ask the boys. Hi, my name is Bea from K-Street, Manila. So I just want to share na I still remember that video we shot last October in Would You Rather, and I'm happy how far you guys have come since then. Yung question ko is, since if you see yourself as a group or and individually 3 to 5 years from now, what would you guys want to do? Like, what activities would you want to do? Thank you. Yung main goal po kasi talaga namin in the future, gusto po namin ma-inspire yung mga kabataan, or hindi lang po mga kabataan, bawat Pilipino po, magsisend po kami ng message through our music na huwag po tayong matakot sumubok ng mga ganitong klaseng bagong music po sa industry, and huwag po tayo susuko sa pangarap natin, push lang po ng push, tapos huwag po tayong mawala ng pag-asa, and yun nga po, sa mga natatakot sumubok, huwag po kayong matakot sumubok kasi marami pong opportunities, marami pong criticism na darating sa inyo, pero alam po natin lahat, pag naniwala po kayo, so if you put your heart and mind
in what you're doing right now, you will be successful in the future po. Ayun po. Tsaka dagdag ko lang po, nung nasa Korea din po kasi kami, habang nagre-record po kami, tinuturuan din po kami ng producer kung paano gumawa ng kanta. Ako po personally, ako po yung nagsusulat ng lyrics namin. Pero po, gumagawa rin po ako ng sarili kong kanta, gumagawa po ako ng beat, music. So nung nandun po ako, may alam na po ako, pero ang dami ko pa pong natutunan. Bali, parang sobrang daming knowledge yung natanggap ko nung nandun kami sa Korea. And then, hopefully, in the future, pag nag-release kami ng album, masasabi namin talaga na gawang Pinoy, tatak Pinoy kasi kami lahat yung gumawa. From lyrics to the instrumental to the choreography, lahat Pilipino. Yun po yung main goal ng grupo namin. Maraming salamat. Okay, next question, right here. Okay. Hi, I'm Glenn from Bistada. Good afternoon sa congratulations. Na at least na-clear na kanina about sa bading issue, di ba? Kasi sabi nyo kanina may mga pa-holding hands at saka yakap. Munti ko na tuloy tanongin kung may nabuong bromance ba eh, di ba? Hindi, pero yun nga, sabi nyo naging close na kayo sa isa't isa during work. Pero outside work, ano yung mga usual bonding nyo? Online games po, mahilig po kami mag-computer. At saka po, Mga Dota. opo, mga ganyan po, mga barilan, ganyan po. Ano pa ba? Minsan po, nag-get together po talaga kami, nagpupunta kami ng amusement park, o kaya punta lang kami sa bahay ng isang grupo, kain, mga ganun pong bagay ba. Tapos nabanggit nyo rin kanina yung dapat maging ready sa mga criticisms. Before kayo mapasok sa SB19, kumbaga part of your success story, naranasan nyo ba individually na magkaroon ng may mga bashers din, saka yung mga nagda-down sa inyo? Kasi may mga singers na kumbaga kahit yung mga kamag-anak o yung mga kapitbahay nila sinasabi na hindi naman sisikat yan, ganito. Pero now, kayo, nabuo kayo. Individually, meron kayong ganong experience? Ako po, personally po, bago po ako maging performer, independent child po kasi ako. Bale, laki po kasi ako sa hirap. So, nag-work po ako at the early age of 16. Tapos, nakikitira lang po ako dati sa best friend ko po. Tapos, yung best friend ko po, yung family na gusto po akong ampunin. Pero, nagsisimula na po ako mag-perform kasi. Tapos, sinabihan, kasi gusto po nila akong pag-aralin ng college. Tapos, sabi ko po, hindi ko po ata kaya mag-commit. Kasi iba po yung gusto kong tahakin. Tapos sabi po nila sa akin na, hindi kasi sikat dyan, wala ka naman papala dyan, parang mga ganun po. Pero naniwala lang po ako sa sarili ko, kahit parang wala po akong kakampi, naniwala lang po ako na itong ginagawa ko, basta magsisumikap ako, mararating ko rin to in the future. Tapos ito na po ako ngayon, unti-unti po, feeling ko po, mararating naman po. Thank you, Josie. Ken, meron ka experience yan. Ako po, sa family ko naman po. Family mo Muslim? Yes, oh. Maybe, ako po, galing po ako malayong lugar po. And galing po akong sa Buanga po, yun yung province ko po. And then, pumunta lang po talaga ako dito. Kasi yung narinig ko po na may auditions nga po sa company na to, talagang hindi ko na po pinalagpas. Talagang grab ko na po yung opportunity na mag-audition po. Kasi, ayun po, feel ko like magbabago po yung buhay ko if ever na sumali ako dito. So, ayun po, pumunta ako dito, iniwan ko yung family ko, ang mga friends ko po, yung friends ko po, nagtatampo po. Pero sabi ko sa kanya, wala lang magbabago sa amin eh. Tapos, ayun po, sinusuportahan naman po nila ako, mahal naman po nila ako, like, alam nila kung anong ginagawa ko, and nagpapasalamat naman po ako sa kanila po. Pero hindi ka nakaranas. Kala ko kasi yung family mo na i-denown ka eh. Hindi naman po. Kasi suportado naman po nila ako sa kung ginagawa ko. Sabi mo ng mama ko na kung saan ka masaya, sige gawin mo lang po. Okay lang po. Yes. Ako naman po, personally, wala po akong parang grabe. Pero more on the family lang po as being concerned po. Parang syempre, iniisip nila, first time po na parang sa Philippines may training system na abutin ka ng ilang taon bago mag-debut. So yun po yung concern nila na paano ka sa future, paano yung inaral mo, parang concern lang po talaga sila if may mararating po ba talaga. And as time goes po, syempre nakikita nila na unti-unti po kaming
nag-go up. So ayun po, medyo naging okay na rin po sa kanila. Sage. Ako po, supportive naman po yung parents ko, but not too pushy. Kumbaga, katulad po ng pamilya ni Justin, concerned po, worried. Kasi po ako po, ang tagal ko na po training. Supposedly, dapat nabibigay ako para sa family namin, provide ako responsibility. Pero, mas pinili ko yung pangarap ko na abutin yung pangarap ko. Kasi po, bago ko pasukin to ng work po, okay. Talagang pinagsasabay ko po yung training at work. Pero po, one time napaisip ako, anong gagawin ko pag dumating ako sa age na 30, magagawa ko pa yung mga gusto kong gawin sa buhay. So sabi ko, siguro, let's give it a shot. Parang, bigyan natin time ng pangarap natin. Kasi pag di mo talaga yung ginawa yung pangarap ng unfinished business, kumbaga meron parang hole sa heart ko na parang ayoko dito, parang gusto ko makawala, gusto ko gawin yung pangarap ko. Parang gano'n na lang din po yung inisip ko, sige, try natin. At saka, actually, yung mga criticisms na yan, nasa kanta na po namin yan eh. Meron po lyrics doon na lahat ng inyong pagdududa ay pakpak ko, parang kay Garuda. So lahat ng criticisms nyo, tatanggapin ko, gagawin kong wings para lumipad ako lalo. May anti-bullying. Maging better ako. Yun po yung talagang motivation namin, yung mga criticisms na natatanggap namin sa buhay. Yung family ko po, same lang naman po kami ng pinagdala. So wala namang mabigat na... Siguro po kung meron pong mabigat, siguro po yung... Paano ba? Yun po. Wala ba specific na tao na nandown sa... Wala naman po, pero minsan lang po nasasabihan na parang deserve mo ba talaga dyan? Kasi parang hindi ka naman gwapo, hindi ka naman ganun kagwapo. And then may sabi, ang lambot-lambot mo. Saan sinabi ko, hindi ako gwapo, maganda ako, joke lang. So sabi, ang lambot mo gumalaw, hindi ka bagay para sa boyfriend, mga ganun. Kumbaga, nung nababasa ko po yun, parang sabi ko sa sarili ko, ganun pala talaga yung tingin sa akin ng tao. Tapos naisip ko, kung gano'n yung tingin sa akin ng tao, edi okay lang, embrace ko na lang po kung sino talaga ako. At kung gano'n po yung tingin nila, okay lang po, basta ang mahalaga po, kilala ko po kung sino ako, alam ko po kung ano yung totoong sarili ko. Kaya po ako nandito kasi alam ko po deserve ko po. Curious lang ako kay Sejun sa akin Ken. Kasi kayo yung, paano niyo nakuha yung pangalan niyo ngayon? Kasi kayo lang yung sa lima, yung malayo doon sa real name. Actually po, pangalan ko po talaga yun. Ang real name ko po kasi is John Paulo Nase. So parang Nase, pag nasusunod po ako ng name ko every time sa nung college, first po yung surname Nase and then John. So parang Nase. Parang maganda pakinggan yung Sejun po. Yun po. Ayun po yung pangalan ko. Yung sa akin naman po, yung gustong pangalan ng mama sa akin, yung story po is, yung mama ko gusto niya maging pangalan ko Kenji po. And then itong lolo ko po, Epal po to. kasi ano po, parang gusto niya talaga, kasi ako po yung first naging apo na lalaki po. So gusto niya po talagang ipangalan sa akin, Philip po, kasi yung pangalan niya, Felipe. So gusto niya po talaga na ipangalan sa akin, Philip po. Tapos lagi niya sinasabi sa akin na paborito niya akong apo. Kaya magkalayo po yung nickname ko, tsaka po yung real name ko po. Ewan ko po sa amin Last na lang, open ba kayo, kasi syempre since you're entering na the entertainment industry, open kayo na gumawa rin, na maging artista rin, gumawa ng movies, teleserye? Syempre po, we're always open po for opportunities po. If we have a chance to get something, we should grab it po. Like if magkaroon po ng acting or movies or kahit po mga theater plays, everything po na tutulong para mag-improve kami, i-accept po namin siya. And personally po ako, nung bata po ako, ang gusto ko po talaga is acting, mag-artista ako. Pero syempre, na-explore ko rin po yung skills na parang perform, sing and dance, ganyan po. So, nandito po tayo ngayon. Doon po sa Korean system, tinuturuan din po kami umarte. Wow. Kasama po yan. Kasi po yung teacher namin, yung nanay namin, isa po siyang sikat na musical actor sa Korea. So talagang musical actor ako. Sa Korea, talagang tinuturuan niya kami kung paano sa stage, paano acting sa stage. Meron, actually, nagkaroon din po kami ng musical play dati. Meron po kami parang Grease Lightning, ganyan-ganyan po. Kasama po yung lahat ng trainees before. Pero po, nung na-narrow down na po, mas nag-focus po kami dito sa goal namin, sa pop namin para maging idol.
I-add ko lang po yung kay Justin. Kasi friends na po kami before pa lang. Tapos hindi pa po siya nag-audition. Bali po, kaya ko po siya pinag-audition dito. Tinanong ko po siya, anong pangarap mo? Tapos, sabi niya po, gusto kong maging artista. So ayun po, doon ko nakataan talaga ng potential kasi sabi niya po sa akin, pagkakakwento niya, parang medyo nagre-rebelde daw po siya nung college siya. Umiiyak daw po siya, nade-depress siya. Kasi gusto niya po talaga maging artista. So, para nakita ko po ng passion si Justin, sabi ko, ito yung tamang tao para ipag-audition sa amin kasi talagang gusto niya mag-strive harder. So ayun po, yung kay Justin, feeling ko po talaga magiging artista siya in the future. May pa-mentor effect pa si Josh. Thank you very much and good luck sa inyo. Salamat po. Okay, down to our last two questions. Yes, ma'am, over there. And then final, coming from you. Good afternoon. I'm Ness Aguilar from the Philippine Event News. My question is yung regarding dito sa, I think this is your first single, Tilalu. What's the meaning of Tilalu? Kumbaga, parang metaphor po kasi yung ginamit ko po dyan sa panahon na yan. Yung sa kanta po, pag narinig po yun, unti-unting lunurin ang aking nadarama ko, bukas na ang ulan, huwag nang tumila pa. Parang stop crying po yung ibig sabihin ng tila luwak. And at the same time, tila luwak. Kumbaga, tila, like tears. Stop and then tila, stop. Parang sa ulan po. It's like I use an idiomatic expression for this. Parang ganun po, figures of speech po. Okay. And this is your first single, di ba? Yes. And Go Up is your second. What is your inspiration as a group sa paggawa nito nga, first at saka second single? Siguro pwedeng sagutin ng sino yung group leader na namin. Ako yung group leader namin. Okay. Yung sa first single po namin ng Tila Luha, unang-una po sa lahat, dito po kasi sa Pilipinas, uso talaga yung mga hugot linya, hugot na kanta, mga malulungkot na kanta na patungkol sa love story ng isang lalaki, ng isang babae. Bali po, doon ko po nakuha yung inspiration dun sa paggawa ng kantang Tila Luha. Kaya po, yun yung una namin ni-release. Gusto rin po namin ma-showcase muna yung talento ng Pilipino sa pagkanta. Kaya po, una namin ginawa yung Tila Luha. Tapos, ballad song po yung Tila Luha. Actually, it's about parang pag-ibig na hindi mo makukuha kailanman. Parang ganun po yung istorya niya. Tapos kaya po, yung sinunod naman namin po yung Go Up, since dance and sing po yung gusto namin pakita naman ngayon para bago naman po sa panlasa ng mga Pilipino. Okay, thank you so much and congrats sa grupo niyo and I think siguro kayo in the near future isa na kayo sa titingalaing popular group, P-pop. Thank you very much, ma'am. And for our last question. Yes, last question. I'm your Tito Leo from Journal and Publications. 4 years na kayong nag-training, sabi na diba? Gusto kong malaman kung hanggang saan kayo tatagal para ma-achieve yung goal nyo na maging international renowned boy group or makilala dito sa Pilipinas. Kasi as we all know, pagkatapos yung iba kasi after 5 years, nag-disband na, nagkakaroon ng solo-solo career. Kayo, anong pananaw nyo sa gano'n? Hanggang kailan kayo? Actually po, in the span of 4 years na training po namin, marami na po talaga kami pinagdaanan. Hindi niyo po may imagine yung ibang pinagdaanan namin. Nandiyan na po lahat ng family problems, financial problems, o kahit po yung mga school problems, kahit mga kumbaga alitan po sa grupo, nagkaroon na rin po, ilang beses na rin po kami muntik mabuwag before pa po kami mag-release ng kanta. Pero nandun na lang din po kasi yung parang pagmamahal po namin sa passion, and siguro po, nag-uusap din po kami ng masinsinan po talaga kapag may problema po kami patindi. Well, though lalaki po kami na parang bihira po kasi yung parang open mind, parang open chit-chat nga po sa lalaki, open forums, bihira po kasi yung mga ganun sa lalaki. Pero kami po, tinatry po namin i-practice na for the sake of every member, at least, sabihin po namin na, ito mali yan, ito itama natin yan. Yung attitude mo na to, parang pinakaliwanag po namin sa isa't isa kung ano yung tama at mali.
kahit parang basta po kaya. Bukod po dun sa sinabi niya, bukod po sa passion and everything, mga ganyan. Kaya po namin sinimulan tong ginagawa namin yan kasi po masaya po kami. Unang-una sa lahat, din po yung pinakamahalaga, masaya po kami na ginagawa namin itong mag-perform on stage, masaya kami na nakapagpasaya ng mga tao, masaya kami na magkakasama kami. Even mawala kami sa, if ever man na mabuot kami, siguro pagpapatuloy pa rin namin yung path na ganito na kahit nagtatrabaho kami, mag-perform pa rin kami on stage kasi yun talaga yung gusto ng puso namin. Doon kami masaya. At feeling ko, habang nabubuhay kami, mag-perform kami kung may opportunity na binibigay sa akin. So ngayon, hindi na kayo ng problema sa pera? Hindi naman po. Seryoso ba yan? Pero Siyempre po may problema sa pera. Pero alam naman po natin na hindi naman po yun yung reason bakit tayo titigil sa pangarap natin. Hindi naman po porket wala tayong pera, hindi tayo makakagawa ng paraan. Pag may gusto may paraan, pag ayaw, may dahilan. Last question po. Tanggap nyo ba, kasi eventually, di ba, nakikita ko si Justin kasi eventually, iba yung tsura niya kasi, di ba? Not to offend anyone. Meron kasi tinatawag na front runner ng grupo, di ba? Kahit yung grupo may, ito yung pinakakuha ko, ito yung sinusundan ng fans, ito yung tinitilian, tapos pinapanood, yung grupo pinapanood, minsan dahil lang din sa kanya, di ba? So, hindi ba naman kayo darating sa point na, since si Justin, iba yung looks, pag na-develop ito, gugwapo pa, mayat lang kasi, di ba? Eh, parang siya yung magdadala sa grupo. Okay lang ba sa inyo yung gano'n? Okay lang naman po yun. It's an edge for us. Kasi po, parang success ng isa sa amin, success na po ng buong grupo. So, more exposure for Justin is more exposure for us. Mas makikilala po siya, mas makikilala lahat kami. Wala pong ingitan sa amin. And yes po, kaya po rin kami grupo kasi kailangan po namin i-cover up yung mga pagkukulang weaknesses ng isa't isa. So parang, bari po si Stel, main vocal po siya. Bali, kaya niya pong i-cover yung mga weaknesses ng iba na, pare, ako po, hindi po ako masyadong magaling kumanta, pero nako-cover up niya po yun. Kumbaga, meron po kaming roles, nagtutulungan po kami para mag-improve po kami ito. Saan school ka graduate? Delasal College of St. Benedict. Kaya naman pala. Si Seju. Saka kagaling yung magsalita yung fairness, ha? Salamat. Sobrang, basta may wisdom na kayo, alam niyo yung sinasabi niyo, hindi na kasi yung gano'n eh. Malalim na po yung life experiences natin. ako po, sa Polytechnic University of the Philippines po ako nagtrabaho. PUP ka? Pareho tayo. Si Stel, kaya magaling ka, alam ko eh. I'm sure Ateneo. Ako po, STI College Makati po. Okay na yan. Ikaw, isang buwan na hakin, di ba? Yes po, pero dito po ako nag-aral po. Nung nag-transfer po ako dito sa TIP po. Bongga rin, Josh, technological. Ako po, Bachelor's in Science of Tambay po. Undergrad. Joke lang po, hindi po ako, undergrad po ako. Hindi po ako actually nag-stop na po ako ng grade school. Then nag-take na po ng exam para makapasa ng high school. Tapos di na po ako nag-college kasi I went to a different path. Anyway, congratulations guys. I like the balance so. Okay, thank you very much to our friends from the media. Once again, would you please give a round of applause for SB19? So now, may I ask the boys to please stand up and, of course, make your photo call right here in front. And unfortunately, that's all the time we have for everyone right here tonight. So we are so thankful to have everyone, of course, joining us right here tonight, and we hope to see you again next time. So you may now take the photos of the boys of SB19. And don't forget to support the boys, and of course, we hope that you can spread the news about SB19. Okay? Show us your best smiles, boys.